Kami ni Jacob ang relief goods. Dito kami ni Jacob. Unboxing the relief goods. Dito na po kami ni Jacob. Hello. There we go. Saan namin ni Jacob kung ano ang relief goods galing sa ating government. Bukas na siya. Pambukas na. Tignan natin kung ano ang mga laman. Hihi! Nauna pa si Jacob. Boom! Bali, 4 na Bingo Carne Norte. Bingo. At saka 4 rin na sardinas. Ayun o. Then, ano to? What's that? Coffee. Coffee ba to? Mascafe. Ayun, mascafe daw. Nice, Jacob. Sinara na ulit. And then, bigas. Ilang kilo kaya to? Siguro mga 5 kilo. 5 kilo to. Ba't ibang color? Ayun o, Jacob, bigat ka no. Parang is. Ayun na po ang naman. Ayan ang laman ng Ang ayuda ng government. galing DSWD. Tira mo kami ni Jacob.